Hi guys! So yun guys, waiting na kami rito. Grabe yung tag-iawat ko. So yun na nga guys, ikwento ko bakit hindi ako excited. Excited ako syempre, pero kinakabahan ako kasi nga yung espas ko hindi pa na-approve. So ayun, kailangan ang La Libertad pala ay kahit wala ng espas. So kaya naging okay siya. Pero kung babiyahe kayo talaga guys, kailangan talaga maanuhan yung espas, ma-approve kasi baka mamaya kailangan yung pupuntahan nyo na lugar ng espas. So hindi kayo makakapasok. Tapos ayun na nga guys. Ulit-ulit. Waiting na kami rito. Sasakay kami ng bus papunta sa aeroplano. Saan tayo punta? Saan tayo punta? Anong bibilin? Donut? Uy, dito dali. Bili kaming donut, guys. Saan? Ha? Pwede pumili sa mix? No, yung 595. 595 ang dalawa lang po pwede sa Malinao. If gusto nyo lahat ng 420 po, 420 po yung 6 na peraso na Malinao. Luis, Pagkasin mo ang dalawa lang. ang likot mo. Ito lang yung ako, tsaka ito. Ito na. Magkano yan? Okay, now it's done. Tapos ito, Still drink. drinker. Ito, dark chocolate. Isa Wala lang. lang pa.
sasakay na kami sa ano, aeroplano siya. Ayan. Aakyat na kami sa aeroplano, churut. Kaso haba pa ng pila, guys. Ayan ang haba. So, ayan. Ayan. Ano bibili mo? Ha? Dipolog. Sayaw-sayaw TikTok. Paano yung TikTok dali? Tutu, Marika, dali. Sakay na aeroplano. Bus, bus. Ayan o, bus. Diyan kami sasakay. Bus nga, ayun o. Ayan na ko. Tara na, okay na? Bus. $79. $77. Alin? Dito? Ha? Saan? Snap dito ka. Ano po ba sa boarding pass mo? 6A. Doon po, sa unan. Ano kasi mag-wait ako sa bus. The lavatory and the aircraft cabin are regularly sanitized. For your safety, please keep your face mask on for the entire duration of the flight and do not touch your eyes, nose, and mouth at any time. Any guest requiring assistance may press the attendant call button. All guests are requested to stay on their assigned seats. Thank you. If you are seated next to an emergency exit, read carefully the passenger briefing card.
cabin with you. We are now ready to depart for Dipolog. In command of the aircraft is Captain Cruz, in the assisted by First Officer Mantes. Our flight time is approximately an hour and 15 minutes. May I request everyone to please go back to your seats. Safety demonstration is ongoing. At this moment, please direct your attention to your cabin crew who will demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seat belt to fasten, push, and secure. That seat belt might move loose end to unfasten, lift up a buckle, and